Hello, hello, hello! Good morning mga moms! Naku, maagagang chismisan ito. Dahil nandito na tayo ngayon sa Dirty Kitchen. And as you can see, merong napakasarap na agahan na niluluto si J4. Diyan ay ang yan, panggatong namin. So, pinapalambot niya. And for today's video, dito na yung ating special guest, Marian Ambiciosa. And ready na siya sumagot sa lahat ng mga pambabash. Ay, wala akong bashers. Ah, wala ba? Sa Ate Rhea yun, di ako. Hindi, given na yun Ay, sa wala ating na. lahat. Mabait Sa na iyo. sila sa akin. Dahil, Pinatulang ko sila eh. ay, hindi, kasi nga daw araw-araw ka na maagang naglilinis. Sabi sa akin, bumalik ka na naman dyan. Ang lakas-lakas mong kumain. Ako talaga yung malakas kumain. Sa katawang kong to. Uy, in fairness, mamayot ka lang. Tearsha boom. Tearsha boom. Nakikita ko yan eh, parang Ozempic ano siya, other Ayun brand yun. ng Ozempic. Ayun yun. Ganun siya. Pang diabetic. Baka Pang dietary ano talaga siya. Bagay siya sa mga obese. Ganun. hindi siya makaka-affect sa mga internal organs. Wala. Okay siya sa may high blood para mag-lessen ng ganito. Oo, binasa ko yun. Yung Thirsty. Bagay siya sa may high blood, sa mga obese, sa mga overweight. Hindi lang daw siya pang diabetes type. Grabe naman. pagpapatay din siya. Tersepatay kasi kapag hindi ka Thirst- kumain Oo. ng kumain, hihimatayin ka. Tersepatide. Thirsty. Tersepatide. Thirsty, oo. Nakita ko yun eh. Tersepatide. Oh, may afam. Hi, good morning. Good morning. Yan, Kanya-kanyang si J. Ford naman. Alam niyo mga moms, stop bashing sa bagay. Choice niyo naman yan eh. Pero sige na lang. Oo. Mahirap na yung lagi tayong makikiusap sa kanila na wag mambash pero wala. That's life. Yun na talaga yun. Ano Ito na lamas itong niluluto ngayon ni J. Ford. meron kasing bashing na Katanggap-tanggap. tuturuan tayo kung paano mag-grow. Meron din naman talagang bashers na sagad sa buto yung pagiging nangingialam talaga. katarantaduhan nila. Ako talaga sabi ko, I really love sinangag ever since. Kaya pag nagsasangag sila dito, gustong gusto ko. Yung sinangag ni Paloma, gustong gusto ko talaga. Yung sinangag ni J. Ford, Ayun pala. spicy kasi. Walang spicy. Walang sili. Mamaya pa lang sa sausawan namin. Yung iba pag nagka-fried rice dyan, merong sibuyas, merong ganito. Oo, meron naman Ako, talaga. wala. Tsaka bawang. Bawang Bawang lang talaga sa akin. Wala akong medium, hindi ka naman. Diba? Sila pa ang tunay na VFFFFFFF. Wait lang, mainit. Dapat hindi, pinanindigan mo yun. Hindi, init na. Ibaba mo lang kaunti yung ano. Baka. Kutkutin mo. Contrast mo, diba? Tatalsikpen sa mukha mo. Yan. Yan ang mga pasok sa top C. Hala! Grabe! Grabe ka naman. Hindi pa nga lang. Hala! Ayun na siya. Hala, hala. Hawak mo ako sinusubukan. Anseng, halika dali. Oh, halika. Tikman mo muna to. Anseng, tikman mo muna to. Anseng! Ito po ay binili ni Gwen. Sabi niya lutuin namin. Oo. Tsaka ito. Kita mo yan. Kasama yun sa una kong pinamili ba? Sabi Ewan ko lang kung... Sabi niya, kainin niyo yan. Kasi nga binili yan para kainin. Hindi para i-display. Oh. In fairness, ganda sa oil ha. Why? Over here na. What do you want? Alvin. Hi everyone! Matagal ba nang ginagamit yun? Yung... Simula nung pagkalis ko. Kasi Di ba dati... nagturok ako nung bago ko umalis? Kasi dati Ozempic yung ano, Ozempic yung sikat na sikat. Once a week. Mm.
Tapos bumabalik yung cravings ko kapag kunwari nagturo ako ng Tuesday, bumabalik siya ng Sunday, ganun Monday. Malakas akong kumain. Siyempre, kinokontrol ko. Hindi pa rin ako kumakain ng marami. Isa yun sa mga pinakamahirap, yung disiplina. Yeah. Di ba? Or dali ka, kasi di ba ikaw, alis ka. Yes! Kasama kita dito. Usapan natin yung discipline sa control. Di ba ikaw, alakas mo din, kayo ba, alakas kayo uminom. Paano hindi siya nawawala? I mean, bakit hindi nawawala yung cravings niya yun? Hindi lang talaga ako yung palakain Hindi sa alak ba? sa alak. Kasi ganun din yun, di ba? Pagkain ka sa alak, parang lang naman din yun. In moderation. Ano lang talaga sa sarili. Di Minsan, ba tulad gabi-gabi yan, kayo? Gabi-gabi. Pag naglalaro sila dyan, di ba, may inuman. Sige ko siya. Minsan hindi ako nakikisali. Yun. May mga aral talaga na hindi ko feel mag-inom. Ako, Pero halos gabi-gabi kayo. once uminom ako, gusto ko yung itotodo ko na. Para kinabukasan din Kasi ako di ba, si iinom. Siyempre Amore, di ba, alam naman natin yun. Iba yan siya. Sumasakit na siya ng ano. Million, half million. Bakula. Di ba sa Tapos yung bigas pala niya, ano lang pala yan, 1-1 lang, binibenta niya ng 1-5. Grabe. Momshi, sabi ka naman, pareho Kasi tayong nagbablog kami, di ba? nagbi-business. Tama ba yun? Nagbablog kasi kami. Ayan, dito So, sila pakibash mo nagbablog. si Simple Amore kay sige Go, na. i-bash nyo ako ng Para maganda po yung comment section ko. Ayan po Hindi siya. talaga. Tama. Momshi, nasaan na yung ano mo, twin? Sino? Ano mo no? Yung karibal mo. Ayan Ako, si may Marian, karibal? nagluto ng spam. So, after, Ha. magwa 1 month ka nang gumagamit ng Magto 2 months na. 2 months. Walang side effect, walang hirap sa ihi o ano. Wala lang. Normal. Nagpa-check up ako. Pag-uwi ko naman yun. Ano sabi? Sabi ko nagtitirsi po ako. Chinik naman na yun lahat. Wala naman. Ano sabi ng doc? Sabi niya, kapag nakuha mo na yung gusto mong katawan, itigil mo na. Sir, Huwag mo nang sobrahan. recommendable talaga ito. Pero syempre magpa-check up ka. Kaya ako late ako nagpa-check up. Apat lang? Apat na peraso lang pala yun? Nakapaulam doon. Nag-ano lang ako dagdag. Tapos, pwede naman natin hatiin. Sige. This past few Daming days tubig. po, talagang napakaaga na ni Marian magising. Kahit Gawa mo nakainom na, siya, in fairness. Yan, sakto mo. Hindi, sakto yan. Sakto lang yun. In fairness, kahit nakainom ka, maaga ka magising. Kahit naman sa bahay namin, maaga ako nagigising. Ha? Kahit sa bahay, matagal siya magising pag lasing na lasing ako, asahan mo 10 a.m., 11, then ako gigising ako. Ako nga po kasi maaga ako umalis. Ihurot. Siguro na lang nalagay mo. Dito pa yung isa. Ito ha. Ito, anong tawag niyo dito? Tayo sa Manila. Kaga, ang longganisa, iba yun. Chorizo sa amin ito. Ang malaki dito sa inyo, yun ang chorizo nyo. Ito chorizo nila. Di na mamalengke ka, hindi ka alam. So, ano? Alam ko ito na ang chorizo. tawag nila dito. Yung malaki, chorizo rin daw ang tawag nila Basta doon. ganyan, Yung malaki Basta ganito. pabilog na maliit o malaki. Maliit na malaki, chorizo. Chorizo. Longganisa sa amin. Longganisa sa Yung amin malaki. ang ganun. Yung mahaba. Ah, Sa atin is skinless. Yun, Skinless at tinatawag chorizo. Longganisa or skinless. Kakaiba. Iba yung sakit sa mata. Hala, may goma. Chorizo, de Cebu, de Cagayan. Na ang fried rice. Kainan na. Nagluto si Britney ng ribs. Mura na itong lunch. Anong oras na kasi? Oh, 9:05 na magkauna sila, tapos magluluto na naman tayo kasi ano. Oh, sige, dahil mo dyan, magugikan. Baos na, sige pa rin. Ayan na, cook by chef. Chef! Jeep. Hindi.
Mira Cruise. Wala tayong halang na ano. Ano yung sasawan? Yan ka na naman, Marian eh. Ala, yung kamatis ko, nakalimutan ko. Walang kamatis dyan? Ba't umalis ka, Pards? Yun lang. Pards naman, binibidyohan pa nga kita. Lipat ko nga sa'yo. Tapos na. Tumaalis ka, Pards. Yan. Grabe naman. Si Ivy naman, ayaw pa kumain. Nagala ko sa mong 1 quart. Kanang sana? Fried rice. Fried rice. Chili powder. Wala ka na quart. Nay magic. Ha? Nag-magic ka na. Magic? Wala. Ay, pa siya, dili sumuba. Lahat ng Sige naman sa pagkip. Ryan Bumalon! Kain na. Ay, hindi ko nadala. Bumili ako kahapon na sa paling. Hindi pinaglagay sa Anak. Eat everybody. Ita ka balik. Sa'yo yan. Oh, Marian. Oh, hindi ako magkakanin. Kasi yung matitira sa tray, ate. Kamatis talaga perfect match mo. Itlog, oh. Ba't mo ganito? Ayun lang, ba't ito? Para sa chorizo? Sa? Ang hang eh. Cold storage. Sabi na lang. Seafood. Cold storage, Mark. Musik. Mga? Cold storage. Sino ba ako o si Namso? Ako? Panghayop mo pa. Wala lang. Seng! Seng! Saan ba? Ano? No bet. daw na. Wala na mo naghapat sa kuan. So, Still. lunchman na. Ha? Lunchman. Ano ka lang siya? Atin yung lupi. Hi guys.
Tab at saka chorizo. Ito. Ayan ito. Pork. Duck. Parang si Braga.